Hanap ako ngayon ng parkingan. Ay. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Bago ang lahat ay mega love shout out. Yan, shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon po at siyempre mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod, kay G Chang Wok. Yan, mega love shout out kay Kagawad Antonihan. Mega love shout out kay Nani Sanchez, mega love shout out. Kay Ma'am Rosalina, ayan, mega love shout out po sa inyo. Kay Ma'am Analisa, ayan, mega love shout out. Kay Master Paul, ayan, mega love shout out. Kay Biyahing Brankel Sam, ayan, mega love shout out. Sino pa ba? Si Kagawad Antonihan. Tapos na. Alright, magandang hapon po. Ayan, oh. Naghanap ako ngayon ng ano. Dahil na-drop ko na yung aking pasahero, ako naman ngayon ay sisipte para kumain. Ganon talaga ang buhay ng driver, no? Dapat mas mahaba ang pangunawa. Pero yun, wala una na, hindi pa ako nananghalian, di ba? Kaya kailangan pag ikaw ay nasa private family driver, kailangan mas advance yung utak mo kaysa sa kanila, di ba? Diskarte mo kung paano ka hindi magutom. Minsan kasi hindi naman natin inaano, no, yung ibang mga kasama natin na driver ay kulang sa diskarte, kaya ang tanging gawin lang nila magreklamo. Sa atin naman bilang sa ating mga driver, lalong lalo na sa mga family driver or company driver, dapat madiskarte tayo para hindi tayo magutom, no? Hindi tayo magutuman. Katulad niyan, ang boss ko kadalasan lumalayas yan mga alas 11, diba? Kailangan estimated mo na yon. Araw-araw mo silang kasama. Ibig sabihin yung mga galawan nun, maaaring kabisado mo na. May pumalpak man doon, ilan-ilan lang. Baka may signal jammer dito kasi malapit ako sa may building ng yan. Dapat maging alerto tayo, kasi nga kung abos natin ay lumalayas ng mga alanganing oras, dapat alam mo na paano diskartehan na para hindi ka magutom, no? Kasi minsan ayaw ko dyan kasi palagi akong gutom. Yung pala, kulang lang yung diskarte mo, kaya ka nagugutuman, di ba? Kung diskartehan mo sila, diskartehan mo ng bago sila magsilayas, suportado na yung sikmura mo, hindi ka gutom, di ba? Visit. Kaya sa akin ganun ang sistema ko. Pagdating ng mga alas 11, bago yan magsilayas, susuporta na yan, susuportahan ko na, susundutan ko na ng pagkain pa. Tumigil man kami ng mga alas 3, alas 4, hindi pa ako gutom. Kumbaga, yung
kahit kumain ako ng alas 3, intact pa rin yung ano mo, hindi ka mapapasma. Kasi sila, tandaan mo rin sila, pag umalis siya ng alas 11, nag-aalmusal yan. Ibig sabihin, kahit kumain sila ng alas 3, o di pare-parehas kayo, di ba? Kaya dapat ikaw, kontrolado mo rin, alam mo na kung paano ang galaw nila. Di ba? Pag umalis siya ng alas 11, siyempre, kadalasan yan, yung iba, lalo na yung may mga edad na, ang ano yan, oatmeal. Kung ikaw ay halimbawa soft drinks or nagtinapay, tubig, hindi ka hindi ka malugi sa kanila, di ba? Pag gutom sila, gutom ka rin. Pare-parehas lang yun, pare-parehas lang kayo. Kaya may depensa ka rin sa sarili mo dapat. Yan ang style ng mga ng isang family driver, para sakali man na magkadiktikan sa oras, hindi ka lugi, no? Hindi katulad ng yung iba kakain ng alas 7, basta alas 12 kakain ako. Paano kung alas 12 tumatakbo pa kayo, di ba? Di siyempre mabubuisit ka, hindi na maganda yung ano mo, kasi gutom ka na ano ka doon sa mindset mo na pag alas 12 kakain ka, di ba? Dapat ang ano doon, kasi siyempre ang masusunod yung amo mo, kaya dumiskarte ka na hindi ka malulugi sa kanila, no? Kahit hindi ka libre kain, mas pabor nga sa iyo yung hindi ka libre kain. Kung libre kain ka, kung ikaw bumibili ng pagkain mo pa, kasi sariling diskarte mo, di ba? Kung libre ka naman sa kain, automatic babaunan ka niya nila. Or ang gagawin yan, pagdating niyan doon sa alam ng kainan na, magtatagal ako, bibigyan ka ng pagkain, kain ka na muna. Mayroong mga ganyan na pero paano kung ikaw namamasukan, maaatim mo ba na yung amo mo naghihintay sa iyo, ikaw kumakain, di ba? Alam mong hindi pa rin yung kumain. Kaya siyempre bilang kailangan depensahan mo rin yung sarili mo para mo yung pagkain mo. Ayan lang, bilang tip sa ating mga kasamahan na driver, kailangan mas advance ka sa kanila, kasi yan sila gigising yan alas 7, alas 8, or alas 10. Paggising niya ng alas 10, mag-aalmusal yan, ang kakainin lang yan oatmeal or gatas. Hindi man nag-aalmusal ng heavy ang mga yan, ready na yan pag alis, larga na kayo. Kung ikaw nag-advance ka na, alam mong ganun mga oras, dapat technique ka na ng advance mo, defense, para hindi ka lugi sa kanila, di ba? Aray. Oo. Aha. Nagmamadali naman to. Nalalaglag na yan, nagmamadali ka pa. Papasok lang pala sa gate. Aha. Ngayon, katulad ngayon, na ihatid ko na, tatawag na lang yun kung para magsundo. Nahatid ko na doon sa di maghanap naman ako ng parkingan ko, doon ako bubilo. Kain ako ngayon. Diba? Ganun lang kasimple. Si builo ka, wala kang pressure. Kasi yung iba niyan, magkaabang yan. Yung
ibang amo, yung ibang boss, basta lang yung bababa, hindi yan magsasabi kung magtatagal. Sa akin naman, nagsasabi sila na magtatagal sila. Kaya yan, ano ako, makakabilo ako ngayon, diba? O katulad ngayon, paparking na ako, pwede na akong kumain kasi mag-aantay na lang ako ng tawag nila. Alanganin pala yung pasok ko. Mainit itong ano ko na ito, reverse back up. Yan. O, dito na ako, buwilo na. O di, paano yan? Alright. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon ay naka-safety na tayo. Nasa gilid na tayo. Alright. Ngayon, kumusta po kayong lahat? Nasa mabuti pa ba kayong kalagayan dyan? Kung saan dito tayo ngayon sa magulong sistema. Alam nyo po mga boss, sa atin lang naman kaya tayo nagkakaganito. Kasi nga nagkakaroon na tayo ng paksyon nang dahil din sa mga sinusundan natin na sinusuportahan natin, lalong-lalo na sa mga politiko, no? Kaya dapat tayo huwag tayong magpapadala sa ating mga emosyon. Kung halimbawa man ang inyong sinusuportahan, talagang bukal sa puso ang inyong pagsuporta, huwag kayong magpapa apekto dyan sa mga, huwag kayong magpapadala na kung saan parang wala nang katapusan yung wala nang katapusan yung inyong paghanga doon sa na yun. Pag-isipan yung mabuti, no? Kaya ako simula talaga hindi to sa kasi baka ginamit din ng mga iba't ibang grupo, no? Simula talaga ang isang Marcos ay hindi ko talaga sinuportahan. Alam niyo kung bakit? Simula pa lang marami nang gumamit sa pangalan niya. Pero kahit hindi ko sinuportahan, hindi ibig sabihin nun ay kalaban ko na siya, no? Kasi dapat maintindihan natin, no? Ay kung manawagan man tayong mag-resign, kung ayaw niya man, wala naman tayong magawa. Hindi yung gagawa tayo ng mga radikal na desisyon na sa bandang huli, tayo rin ang mapapahamak, no? Di ang gawin mo na lang, i-promote mo na lang kung sino ang o ipakita mo kung anong pagkakamali niya. Hindi yung papatulan natin yung mga na tayo din ang napapahamak. Tingnan nyo, dahil talagang mga palaban, tingnan nyo si Jason Sao, veteranong broadcaster yan, alam niya ang batas, kaya siya nakakapagsalita ng ganyan. Pero tingnan nyo ang ginawa, di ba? Example yan na ibig sabihin lang, hindi nyo sila pwedeng galaw-galawin, no? Hindi nyo sila pwedeng maliit-maliitin kasi nga gumamit na sila ng gumamit na sila ng mga pamamaraan kung paano bibigyan ng example tayong mga maliliit, no?
Para sa akin, ang gustong iparating niyan, ano? Ang gustong iparating niya sa atin na tayo, wala tayong kakayanan. Hindi natin sila pwedeng galaw-galawin. Yan lang ang sa akin. Alam niyo kung bakit? Tingnan niyo ang isang bigyan lang natin ang isang halimbawa. Doon sa isang malaking eskwelahan, sa isang kolehiyo. Maraming pagkakataon na kasi nagtatambay kami doon, minsan maghapon kami doon. Maraming pagkakataon doon, alam niyo kung bakit? Kausap namin yung mga kapwa namin na driver doon. Darating ngayon yung kanilang yung anak ng kanilang boss. Alam mo kung sisigawan yung driver? Parang ang tingin nila ganyan na lang, galanggam na lang. No? Talagang nandoon sila na talagang pinapakita nila na mga makapangyarihan sila. Kaya nga gano'n na lang minahal ng tao itong mga Duterte. Kasi nga, ang galaw nila is pangmasa. Itong katulad niya nila Marcos, nila President Marcos, ni Madam Lisa, lalo na yan si Iis Recto. Lahat ng mga puro alta sa syudad yan. Kumbaga hindi yan nakatikim ng hirap. Kasi nga paggising niya sa umaga, nandiyan na kaagad yung mga kasambahay, nakaalala yung mga yaya. Pupunasan, bibihisan, nandiyan as in walang ginagawa. Ngayon, anong mararamdaman nila? 'Di ba? Pakiramdam nila nasa napaka-powerful na nila. Kasi nga nandiyan lahat sa kanila eh. Dahil may pambayad sila. Ganon ang kinalakihan ng mga alta sa syudad. Kaya nga yung mga Duterte, gano'n na lang ang tanggap sa kanila ng masa. Kasi nga alam nila kung paano sila sumabay. Alam nila kung paano sabayan yung masang Pilipino. Hindi naman natin may tatakwil na talagang ang masang Pilipino, pagdating sa pagsinabing masa kasi, simula sa middle class yan pababa. Yan. Middle class pababa yan. Pag middle class pataas, medyo high, kumbaga sa mga high end na yon. Hindi na yun makagala na walang kasamang kasambahay, walang bodyguard. Diba? Lahat yun nasa kanila na. Pero tingnan mo kung paano tratuhin nila yung mga tauhan. Doon pa lang sa loob ng bahay, kung gaano nila tratuhin. Tingnan nyo na lang yung DTI dati, yung NIDA. Anong sabi? 500 pesos? Kasi ng pag Noche Buena. Kasi nga pinagbasihan niya nila kung paano sila mag-budget doon sa loob ng bahay. Pero tingnan mo yan sila pag lumabas. Pag kumain yan sila doon sa restaurant, mag-o-order yan ng ulam, tag 1.5 ang isang order. Tag 3,000. Tag 3,000 ang isang order. Pero pagdating niyan doon sa bahay, pagdating niyan doon sa bahay, ang ipapakain sa kasambahay, yung mga tira-tira nilang ulam.
Real talk yan. May mga pagkakataon pa hanapin pa yung natira. Pagagalitan pa yung kasambahay. Ang lakas-lakas nyo naman kumain, ang dami ng tira namin, naubos nyo pa. Ganon sila. Kaya nga itong mga ito, hindi nila makuha-kuha ang masa kasi nga hindi sila lumaki, hindi nila alam kung paano sila sumabay. Tapos magpapalisi pa ng puro palpak. Oh. Yung NIDA, anong sabi ng NIDA? Sa halagang Sa halagang 30 pesos, makakasurvive na ang isang pangkaraniwang Pilipino. 'Di ba? Doon pa lang kaagad may diskriminasyon na. Pangkaraniwan. Ibig sabihin, masa. Diskriminasyon na kaagad 'yun. Oh, kasi nga sila hindi pangkaraniwan, ibig sabihin yung mas mababa sa kanila, pangkaraniwan lang 'yun sa kanila. 'Di ba? Kasi nga sila hindi nila naranasan 'yon. Never nilang naranasan na bumaba sila, na sila lang mag-iisa. Diba? Ganon sila kalulupit. Kaya ganon na lang ang inggit nila sa ganon na lang ang inggit nila sa mga Duterte. Kasi nga hindi nila makuha-kuha kung paano nakukuha ng mga Duterte yung masang Pilipino, kung paano nila nakukuha yung tiwala. Kaya anong gagawin nila? Sisirain nila. Di ba? Ano ang ginawa? Bugbog sarado na yung kumbaga nakadapa na, tinitira pa. Di ba? Kasi nga sila hindi nila kayang abutin kung ano ang naabot. Na kung tutuusin, napantayan naman nila. Kaso nga lang, napantayan nga nila, hindi naman nila kayang anuhin yung masa, abutin. Wala. Kaya ako sanay ako sa mga ganyan. Alam nyo, may isa akong may isa akong kaibigan. Pag nagkita-kita kami niyan, siyempre mga businessman, may mga organisasyon niya sila, yung mga negosyante. May isa akong kaibigan, dating may-ari yun ng bangko. Yun. Ngayon nga, yung bangko, nabenta na. Alam ko yung binago na yung pangalan ng bangko. Pero yun pa rin. Ang driver nila is 3 kasi sa mga anak. 2 lang yung anak nila. Yung isang driver doon sa anak, yung isa sa asawa, yung isa doon sa asawa, nanay at saka tatay, tapos yung anak. Yung bodyguard, isang katutak. Yung bodyguard. Di ba? Isang katutak yung bodyguard nila. Pag umalis yun, 3 palagi, 2 convoy. Yung bawat doon bawat isang yung boss na babae, yung boss na lalaki, yung 2 anak, 3, ilan ang sakay nun? Ilan ang sakay ng tawag nito ng isang convoy? 4. Kung 3, di 12 kaagad yun.
Di ba? 12, di 18. Kasi tatlo-tatlo sasakyan yun. Kaya gano'n na lang yung ano nila. Gano'n na lang yung tingin nila sa sarili nila. Napaka-powerful. Kasi nga, pagdating sa kalsada, hahawiin lahat yun. Makadaan sila para mauna sila. Ganon din ang ginagawa ngayon ng mga politiko. Makikita nyo dyan sa kalsada. Bago yan naalis, tatawag yan. Halimbawa sa Quezon City, tatawag yan doon ng mga HPG or mga polis. O, escortan mo ako, nagmamadali. Tayo, pangkaraniwan na pangkaraniwan na tao, pangkaraniwan na negosyante, tayo pila-pila sa traffic. Pila-pila tayo sa traffic. Ngayon darating sila. May hagad. May convoy pa na bodyguard. Tayo, nasira tayo kasi hawiin tayo para lang makadaan sila. 'Di ba? Ganon sila ka-powerful. Kaya ang tingin nila, ang liliit. O, tingnan mo, nang nangyayari, nasasanay sila. Isipin mo, isa kang ekonomista, tapos sasabihin sa'yo, 30 pesos mabubuhay ng isang Pilipino. Anong tingin niya sa atin? Di ba? Kasi nga, pinagbabasihan nila yung kanila doon sa bahay. Isipin nila, yung mga kasambahay ko nga, pinapaulam ko lang dyan sa umaga. Katiting na kanin at saka isang itlog Tama naman talaga, 30 pesos. Nasusurvive na nila yung Tapos, ang mangyayari pa niyan, hindi makakakain yung mga kasambahay hanggat hindi sila tapos kumain. Anong oras sila kakain? 1:00. Kakain yung mga kasambahay 2:00. Kasi nga aantayin pa nilang matapos yung pagkain ng amo nila. Marami yan. Marami akong alam diyan na Yun nga yung may-ari ng alam nyo, kabata-bata pa nung siniservisan nila. Bata pa yun, maliliit kasi kabats siya nung anak ng boss ko kabats. Alam nyo, matanda na yung kanilang bodyguard. Kung sigawan ng bata, sabi ko, minsan nga nasabi ko, kung akong sigawan yan, batukan ko yan. Sabi ko, sa tanda mo na yan, pumapayag kang sinisigawan ka, kaya umaabuso biruin mo. Manong, ano ka ba? Hindi ka nagpapantay. Kung sigawan yung kanilang driver. Kaya iyan sila, tingnan nyo. Isang grupo yan sila ng puro mga alta sesudad. Never nilang naranasan yan kung paano mamuhay ng pangmasa. Kasi nga, lumaki yan sa paggising, may tagabihis, may tagahilamos. Kulang na lang hugasan yung kanilang mga pansariling suotan ng mga underwear. Yun na lang ang kulang diba? Kaya never yan na nakaranas kung paano maghirap ang masang Pilipino. Kaya tingnan mo ang ginagawa nila sa atin. Kita mo kung tutuusin, ano pa nilang gagawin sa pira nila? Ang dami-dami na nilang pira, kaya ba nilang ubusin niya ng kanilang mga anak? Pero anong nangyayari? Nagkakaproblema pa sila. Nag-iipon sila ng nag-iipon.
Kasi nga, ang habol nila, kung powerful sila, ang gusto nila, mas powerful sila. Kasi mas maraming pira eh. Sa madaling salita, parang ang sinasamba nila, ang pira na. Kasi ang pira ang pinaka-powerful. Pag may pira ka, hindi ka makulong. Di ba? Kasi kaya mong paikutin lahat ang batas eh. Sa dami mong pira eh. Kita mo ang pinagsisigaw. Wala. Di ba? Nakawan. Nakawan sa gobyerno. Ganon ang kanilang ano. Ganon ang kanilang ano. Magpayaman. Bayaan mo sila dyan. Mabaon sila sa utang. Basta tayo matapos man ang ating termino, tayo ang mas powerful. Kasi marami tayong kwarta. Kaya pumupunta sila dyan, hindi dahil gusto tayong pagservisyohan. Piling-pili lang dyan ang gusto magserbisyo. Paano magserbisyo? Unang-una pa lang, milyones na ang ginasto. Kung kukwentahin mo, yung sasahurin nila sa loob ng isang termino nila, kulang pa. Tandaan nyo? Anong gagawin? Di babawiin siyempre. Bukod doon sa babawiin, kailangan may tubo pa. Kasi paghahandaan yan yung susunod na eleksyon. Para may gagastusin. Sinong politiko dyan na nagsasabing hindi sila ano? Siguro mabibilang mo rin. Kasi kung tutusin, hindi na nila kailangan. Kung talagang serious ang paglilingkod, may mga budget naman talaga sila. Yung budget nila sa kanilang opisina, sa kanilang tao, sobra-sobra yun kung tutuusin eh. Pero hindi, talagang hindi pa sila makontento kasi nga ang inaano nila yung kanilang pansariling interest. Kailangan hindi sila mawala doon sa kanilang limelight, na sila ang pinaka-powerful. Mayroon nga dyan dati, hindi naman ganun kayaman, naging congressman. Pero nung naging congressman, nung kumuha naman ng bodyguard, lintik isang katutak. Wala ka namang pampasahod sa sarili mo kasi alam mong kung gaano ka kahirap. Saan mo kukunin ngayon yung pampasahod doon? Siyempre yung sa service, yung sa ano ng yun sa galing sa budget yung para sa yung opisina, para sa yung nasasakupan. Kaya nga sabi nung isang matandang broadcaster na si Katutoy Talastas, di ba? Kung gusto mong yumaman, magpolitiko ka. Tama. Mayaman ka na, nagiging powerful ka pa. Kasi paglabas mo ng iyong opisina, tatawag ka lang, Quezon City. Padalan mo nga ako dito ng hagad. Gusto kong umuwi na nagmamadali ako eh. So pagdating doon sa EDSA, sir, dito na kayo dumaan, dadaan sa bus lane. Walang pakialam. Pag naispatan ng media kung ano-anong mga palusot, di ba? Kung ano-anong mga alibay. Yung iba nga yan, meron akong kakilalang
congressman na talagang ano, mayaman naman na siya, may bodyguard naman na siya, pero ang inaano niya serbisyo, hindi siya kumuha ng ano. Nung nagpolitiko tuloy siya, hindi na siya nagsasama ng bodyguard. Pag lumabas yan doon sa tao, wala, as in talagang ano, yung bodyguard niya layo, kasi pinapalayo niya, lumayo ka. Kasi ang tao, napakaano yan. Pag bumaba ka dyan sa iyong nasasakupan, pag lumapit ka at hawi-hawiin mo yung mga tao, magagalit sa iyo yung tao. Kaya ang ginagawa niya, pinapalayo niya yung bodyguard niya, o kaya nakasunod lang sa kanila, nakikipaghalubilo doon sa tao, di ba? Ayun, talagang makita mo, ay kahit sabihin na natin, alam nyo, hindi naman masama yung ano, hindi naman masama yung sumobra yung tawag nito, yung budget sumobra. Hindi naman masama yun, wag lang yung sobra-sobra nagarapala na, pinadjikan mo na, nagpasa ka ng project na wala, nagpasa ka ng project na sobrang overpriced, yun garapal na yun. Hindi naman masama yun kasi, di ba sinabi ko nga kanina na talagang gumagastos naman talaga kayo. Pero kung alisin na siguro yan, meron nga akong isang kaibigan, yun nga, tinakil ko kahapon, kaso lang nawalan ako ng signal. Grabe ang post niya, grabe ang ano niya sa pagka tawag nito, lalaban daw ng pagka-mayor, pero ang ginagawa niya, todo ang post niya sa social media, yung pala naghahanap lang ng ano, naghahanap lang ng sponsor, anak ng baka. Sinabihan ko na siya anong pagkakaiba mo sa kanila? Kung ikaw mismo tatapatan mo sila na gumagasto ng pera, kung may tiwala ka sa sarili mo, dapat bibitaw ka ng pera para lang doon sa yung parapernalya, sa yung mga tarpaulin. Hindi, naghahangad ka ng pera, o yung nagdonasyon sa'yo, sasabihin ba niya sa'yo na wala siyang interest? Siyempre sa ngayon wala pa siyang interest, gusto niya lang makatulong. Pero pagdating ng panahon na ikaw na ang nakaupo, ay tapos ka, kailangan ng maningil sa'yo, di ba? Kaya hindi dapat, pag ikaw ay alam mo naman, hindi ka naman siguro maglalakas ng loob na lumaban dyan kung alam mong wala kang kakayanan talaga. Meron nga dyan lumaban ng pagka-mayor, wala naman talagang ano, ang ano niya, yung maliit lang na mga papel na pinagdidikit lang, vice mayor, pero marami naman siyang napaniwala. Kasi nga, kung ikaw seryoso sa iyong ginagawa, may mapapaniwala ka. Alam niyo ang tao, naghahanap yan ng ano, naghahanap yan ng mga alternatibong gustong maglingkod ng tapat. Pero kung wala naman choice, ba't pa sila aalis doon kung alam naman nilang nakakatulong? Di ba? Kung may palpak na, wala talaga. Kung alam naman nilang di ka naman makakatulong talaga, ay doon na lang sila. Tsatsaga na lang sila. Di ba? Ayun. At baka tumawag na naman, mamaya na ulit tayo magbintuhan, or bukas ulit. Ayan, abang-abangan nyo. Ayan, magla-live ulit tayo, abang-abangan nyo ulit. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa na suporta. Ayan, mega love shoutout po. Mami Mercy, good morning. Bye bye.